What's up? Balik po yun. Ito naman.
Baybaw. Okay. Nagundik at Logan City. Kanang Maligo. Daniel Labuan. Christine Labuan. Summer Labuan Wagi.
Kuha yun. sa palos oh. Orang bisa malam sisal. Walang dalin.
Sunday, Sangas. Para sa mas family. Sir Joy, kasi ito, Reto. Sir Joy. Shout out, Sir Joy.
bahay. Mga converts. Kaya yung sa Maluigo. Next na ako, hindi ko mas. Kaya sa Maluis. Kaya dito naman ako. Dito naman tayo minunod. Kaya Bisaya. Sama naman tayo sa Biyahe. Sakay na kayo. Sa release ng mababa. Ha? Sa may release sa siya ay Okay. mababa. Ganyan to eh.